Welcome back mga ka-wais na Misis. So, isi-share ko sa inyo yung bago kong natutunan na dessert, which is the Ube Macapuno Maja con jelly. It's a mix of maha and jelly. So, what we have here is cornstarch. So, meron din tayong condensed milk na ube macapuno flavor. So, ang pwede nyo ipamalit dyan, pwede din yung condensed milk na regular condensed milk, pero magdagdag kayo ng ube flavor na liquid, yung McCormick ang magandang, mga 1 teaspoon yung pang substitute niyan. So, we also have here macapuno. That's 1/2 cup. Meron tayong 2 cups of evaporated milk. Any brand will do. So, meron din tayong 1 cup of pure gata. Pwede yung, ang gamit ko kasi ay yung mama gata. So, pwede din naman kayong gumamit ng fresh gata. Mas maganda. And 1 pack of Mr. Gulaman, yung 25 grams. So, I also add 2 tablespoons of sugar and 2 cups of water. So, ayan. Sabayan nyo na ako, guys. So, simulan na natin. Una nating ilalagay yung ating cornstarch. Isasalang na natin. So, isasalang na natin yung ating mixture. Pwede naman kung meron kayong kasirola na stainless, pwede namang diretso nyo na dun kayo maghalo. Dun na rin kayo magluto. So, continuous stirring lang tayo. In medium fire. So, magkaano ako dito ng timer. Ilang minutes siya. Preparing this, so kailangan nakahanda na rin yung molder nyo kasi kailangan mabilis kong ilagay yung ating ube macapuno mixture doon sa ating molder kasi tumitigas siya. Hindi naman agad-agad. Start na siyang kumulo. So, pag ganito na, actually, pwede nyo nang i-stop yung apoy.
Tapos na yung ating ube makapuno, maha congelly. In less than 15 minutes, meron na kayong masarap na dessert. Promise you should try this, guys. Ang sarap niya. Kung mahilig kayo sa ube at mahilig kayo sa makapuno at mahilig kayo sa maha, ito na yung hinahanap mo. So, kailangan lang natin siyang palamigin. Tapos, ilalagay natin sa ref para mas masarap kasi pag malamig. And as you can see, sinabi ko na wag nyo talagang iwan pag nagluluto kayo nito kasi magkakaroon ng burnt. Ayan, yung may mga brown, mga burnt yan, mga burnt kasi may tawag ako kanina, naiwan ko saglit lang yun, wala pa yung 1 minute, ganyan na siya. So, kailangan continuous yung inyong pag-stir, and then, siguro, inurasan ko siya mga 6 minutes lang. Yung pag kumulo na siya, pwede nyo nang hanguin, patayin yung apoy, at isa lang dun sa mga molder. So, kaya, napakasarap. So, after siya napalamig, kakainin na natin siya. Pwede nyo lagyan ng toppings na cheese o kaya latik. Sa akin, gusto ko cheese. So, siya. And then, lalagyan natin siya ng toppings. Taas. Toppings. It's optional naman, pero nakakadagdag siya ng lasa. Ayan na yung ating ube makapuno, maha congelly. So, tikiman time. Kailangan may cheese. Look at that. So, yan yung lumabas na yan, ayan yung makapuno. So, tikman na natin. Close up. Lasang-lasa mo yung ube, tsaka yung makapuno. Sakto lang yung tamis.